Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa malunggay at ang maraming binipisyo nito sa ating katawan. So, isa ang malunggay sa kilalang pinakahitik sa binipisyo para sa katawan o kalusugan ng pamilya. Mayaman sa vitamina at sustansya ang dahon ng malunggay. Kilala rin sa tawag na moringa. Lalo pa sa mga bata at pati na rin sa mga mami. Marami nang gumagamit nito para sa mga gamot pati na sa ulam. Hindi gaano kilala ito o sikat ang gulay na ito lalo na sa bansa ng kadloran. Pero dito sa Pilipinas, nagsimula ng malaman ng mga nutritionists, doktor at mga paaralan ang mga binipisyo ng malunggay, isa itong itinuturing na software food. Ang malunggay o ringga olifera ay isang tropical tree na kananariwang tumutubo sa iba't ibang lugar sa Pilipinas. Ito ay kilalang Moringa Vail Oil Tree, Clover Tree or Drumstick Tree. So, narito ang mga pangunahing binipisyo ng malunggay sa mga bata at sa mga ina. Number one, nakapagpapalakas ng katawan. Okay. Dahil sa hitik na vitamina, at sustansya abulol no at sustansya na ito ng katawan lalo na sa mga bata na kailangan ng source of energy dahil sa pagiging aktibo ng mga ito mayroon itong taglay na protein doble pa sa gatas aha uh -huh. potassium na higit pa sa ka sa saging Vitamin A na higit kaysa sa carrots at vitamin C na pitong bisis higit kaysa sa oranges. Talaga lang ha. Kaya naman, nakakatulong itong magpatibay ng immune system. ng labanan ang mga common bacteria. Mayaman din ito sa calcium, kaya rekomendado na kainin o higupin ng sabaw nito sa mga nanay na nagpapasuso sa kanilang sanggol. Para mas magiging hitik sa vitamina, ang gatas ng ina. Masarap nga ito. Masarap din itong ihalo sa munggo eh. Lagyan ng tinapa, di kaya chitsarot. Ay, nako. Ang pangalawa naman ay na binipisyo ng malunggay ay mayroon itong medical properties na nakakatulong sa paggamot ng diabetes at sakit ng ulo at iba pa. Uh -huh. Mabisa itong makakagamot sa sakit ng ulo, migraine at kahit ano pa mang sakit ng katawan. Napatunayan, na ang malaking tulong ng malunggay sa pagpapanormal ang blood sugar o nagnonormal ang blood sugar pag ako makain ka ng malunggay kaya't nakakatulong sa diabetes nilalabanan din ito ang internal o intestinal worm o bulati sa mga bata lagnat at hika mm, -mm. kasi gamot nga yan sa sipon ang hika kasi nagsisimula sa sipon So, ang pangtatlo naman ay nakakatulong sa metabolism. Nakakatulong sa metabolism. Habang lumalaki, mabilis at aktibo ang metabolism ng mga bata. Para kapag magkasakit, nawawala ng gana at humihina ang metabolism. Kaya nakakatulong ang pagkain ng malunggay dahil sa taglay nitong sustansya. Mabisang pampagana at pangtunaw ang malunggay dahil na rin sa taglay nitong fiber kaya't nakakatulong sa pagpapabigat ng timbang o paglaki o pagtangkad ng mga bata mayaman din ito sa fiber at animo acid kaya nagpapatibay ng cells development ng isang bata habang nakakatulong din sa anumang digestive problem tulad ng hyperacidity at ulcer kung gusto namang mabawasan ng timbang lalo na pagkapakamanak pagkapanganak Malunggay din ang dapat isahog sa kinakain dahil hitik ito sa fiber. Ang mabilis na metabolism kaya ay nakakatulong sa pagtunaw ng hindi kailangan ng fats o taba na sa katawan. So, ibig sabihin, tinatanggal niya yung mga sobrang fats na hindi kailangan ng katawan natin. Tinutunaw niya. Magaling, ano. So, ang number 4 ay na masisiguro ang kalusugan ng atay at kidney. Ito ang maganda no para sa ating atay at kidney. Nakakatulong para ito sa ating kidney. Mahalaga itong malunggay na ito talaga. Kaya kailangan talaga nating kainin ito. Dahil sa galing ng malunggay, tingnan mo, mayroon na rin silang ginawang gel. Okay. Pagpapatuloy natin yung number 4 na nakakasiguro para sa ano, kalusugan ng atay at kidney. So, mayroon din kasing detoxifying potential ang dahon ng malunggay, kaya't nakakatulong ito sa atay at kidney natin. Lalo na kung mahilig pang kumain ng mga pagkaing maalat, hanak <laughs> ko parang ako, pagkaing maalat ng mga tuyo-tuyo dyan na masarap. At ng mga junk foods, ang malunggay ay tumutulong sa mga detoxify. No? Nakakatulong, tumutulong sa madidoxify ang ating katawan. Okay. So, ang number 5 ay ang mabisang panlaban sa infeksyon. Okay, ito, mabisang panlaban. Kilala rin ang dahong ito sa taglay nitong anti-inflammatory properties. Lalo na sa powder form. Mabisang panlaban o panggamot sa ubo at sipon at iba pang minor na infeksyon sa sistema pati na rin sa pagpapahupa ng sakit ng mga joints at tendons. So, maganda nga ito. Magaling nga ito kasi may oil nito eh. Maganda sing ipahid sa mga sakit-sakit ng katawan. So, ang panganim ay protektado ang mga mata. Mm -hmm. Mga mata natin, kailangan nating protektahan. Kaya, palagi itong mm, palagi bang nakatutok at nakatitig sa electronic gadgets? computer, tv ang inyong mga anak hindi lang naman mga anak pati ng magulang ito ang pangunahing nakakasira ng mga mata o paningin mayaman ang malunggay sa vitamin A kaya siguradong nakakatulong ito sa kalusugan ng mga mata ang mga ginagawa ng iba ay pinagkakuloan ang dahon at iniinom na parang tsaa mm -hmm. yung iba pinapowder yung dahon tinutuyo tinudurog na parang pino Dinudurog nila na parang pino para magiging tsaa o di kaya form of powder hinahalo nila sa kanilang mga kape. O ang pangpito na binipisyon ng malunggay ay nakakatulong sa pagpapagaling ng mga sugat. Ay oo. Likas ang kakulitan at kalikutan ng mga bata kaya't karaniwang nasusugatan o nagkakapasa ang mga ito. Subukan gumamit ng malunggay powder sa mga sugat para mas gumaling ito. May mga nagtatapal din sa pinakulo ang dahon nito. Sa mga sugat, pasa, rashes at iba pang skin irritation dahil epektibo din itong gamot. Mayaman kasi sa vitamin A, C at E. Ang mga lunggay kaya't nakakatulong ito sa kalusugan ng ating balat. Ito kasi ay may antibacterial at antipongi properties. Mapapansin din na ang kagandahan ng kutis kapag madalas kumakain na ginagawa nitong pasta para ipahid sa balat. Mm. Ito ay eh, kailangan hindi na kailangan gumastos si mami para sa mamahaling skincare products. Dikdikin lang hanggang maging cream at ihilamo sa mukha, ipahid sa katawan lalo na sa tuhod at siko. Marami talagang binipisyo pala itong malunggay ah. So ang pangwalo naman ay pati mood swing na papawi o nababawasan dahil sa malunggay. Bata man o oh, si mami, sa bagong panganak minsan ay moody. Paiba-iba ng nararamdamang emosyonal Ayon sa mga scientists, malaki ang maitutulong ng pagkain ng malunggay para sa maibsan ang mood swing ng anxiety ng isang tao. Okay. Para mawala ng anxiety. Pero sa totoo, maganda nga itong malunggay kasi danas ko na ito. Napagamit ko na to sa anak ko dati. Itong siya ay baby pa. Pinainom ko siya kasi sinisipon. Lagi siyang may sipon. Eh, bawal naman na laging naka-antibiotic yung bata. So, narinig ko sa radio maganda itong malunggay, dinikdik ko. Pinainom sa kanya, dropper kasi baby, pang wala pa naman sa isang taon noon. Effective nga, gumaling nga naman. So, yun na rin ang gamot niya hanggang ngayon, malaki na siya, tuwing ubuin lang sa at yun na lang din. Okay, itong pangsiyam, no, narakapagpapaganda ng buhok. Mayaman din ito sa vitamina at amino acid. Amino acid na nakakatulong sa pagkakaroon ng keratin protein. Isang pangunahing bahagi ng pagkaroon ng malusog at magandang buhok at mabilis maghaba. Pagtubo nito, dagdag pa, dito ang mabisang panlaban nito sa pagkakaroon ng balakubak, lalo na sa mga bata. Okay, tanggal pala din ng balakubak. Antioxidant ang kailangan para labanan ang cancer. Ah, oh, okay. Pwede rin pala siya sa cancer. Hitik sa antioxidant ang gulay na ito, kaya kung sabayan pa ito ng healthy lifestyle at regular na exercise, protection din. Hmm? Protektado din sa cancer. Protektado tayo sa cancer. So, may pang 11, no? Ang pang 11 ay para sa nag mag-asawang nagpaplanong magkaanak, mabisa din ito para sa reproductive health. Okay. Mayroon din itong taglay na aphrodisiac properties para makatulong sa libido at pampaganang ng... Okay, ganoon na nga. Alam mo na yon Nakakatulong din ito sa mapapadami ang sperm count sa pag... pang matagalang panahon sa pagkain nito. So, kailangan pala laging kumakain talaga ng dahon ng malunggay. Eh, dyan lang din naman ay... Madali lang namang hanapin ang malunggay. Sadyang versatile at napakaraming binipisyo ang malunggay. Ang sekreto lang ay ang matutong magluto ng may kasamang dahon nito o malaman ang iba't ibang paraan sa paggamit nito. Dikdikin man, pinakaluan o ginagawang powder o tablet form kaya't wag nang magdalawang isip at ipakilala Okay, huwag na dalawang isip at ipakilala na ito sa buong pamilya lalo na sa mga bata. May babala lang, isang babala kung gagamit ng powder form sigurado yung organic. Magtanong sa doktor bago uminom o painumin ng anumang tableta o powder form ang malunggay na nabibili sa iba at hindi mag galing sa sariling kusina o bakuran. Uh huh? dahil ang dahon o prutas lamang ang malunggay ang ligtas kainin ng mga bata huwag magpakain ng ugat mm, huwag daw pakakainin ng ugat hindi daw kitakain ng ugat mga ano lang dahon lang at ang bunga o oh, alam ko kasi yung bunga hinahalo yun sa bulang lang pero masarap talaga ang malunggay marami pala siyang ano, vitamina at nakakatulong talaga sa atin so that's all thank you